Magandang araw, Pilipinas! Ayan mga kabukid, ipapakita ko sa inyo ang aking munting hanap buhay ngayon. Yan, nagtayo tayo ngayon ng maliit na negosyo na kayuran ng niyog. Ipapakita ko sa inyo kung paano ba kudkurin ang niyog at pigain ang niyog. Ito ang aking kudkuran. Yan, tamang-tama naman kasi marami tayong niyog na nanggagaling sa probinsya at sa ating bukid. Maibenta na natin dito sa Metro Manila. Yan, direkta nating ibibenta para medyo malaki ang ating kikitain. Yan, ipapakita ko sa inyo kung paanong proseso ng pagkudkud ng niyog at pagpiga ng niyog. Yan, ipapakita ko yan sa inyo mamaya. Bago ang lahat ay nais ko munang magpasalamat sa mga bago kong subscribers. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. At pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Shoutout muna sa mga nag-comment sa huli kong video. Ren Gaming Official, Kristen Telly, Evangeline Rufiner, Greg A. Ahero, Saudi Boy TV, Jelly Ace Moments. At sa lahat ng members ng Team Alliance, shoutout po sa inyong lahat. Ang aming principal, Simply Lotlot. Ang aming presidente, Madam President Istin Chua. Ang aming secretary, Madam Secretary Kristen Telly. Ang aming tagapayo, ang aming profesor, Paing Ocampo. Shoutout din sa lahat ng aking kaibigan, kakilala sa YouTube. Ayan, shout out sa inyong lahat. Magandang araw Pilipinas. Yan, ipapakita ko lang sa inyo kung paano magkudkod ng niyog. Yan, tama-tama, may mali tayong negosyo. Yung mga niyog na galing sa ating bukid ay ating binibenta naman dito sa Metro Manila. Yan, ito yung aking katiwala dito. Yan, shoutout sa iyo Philip. Yan, kaway-kaway muna. Ayan, mukhang inisnap tayo. Ayaw kumawa yan. Yan, may tatlo tayong customer ngayon. Yan, nakapila. Huwag kayong mainip. Darating tayo dyan. Yan, o, yan. Yan, mga barako. Ito yung mga tigasin na mga customer ko. Yan, sila yung tagaluto ng mga ulam. Yan, kaya bibili sila ng niyog. Mukhang magagata sila. Yan. Yan, magaling na itong taga-kudkod ko ngayon. Imported to. Galing sa ibang bansa. Yan. Magaling to magkudkod. Yan. Yan, mga ka-YouTube, baka kailangan nyo magpa-kudkod ng niyog. Meron tayong kudkuran ng niyog dito sa Manila. Yan, free delivery. Yan, o-order lang kayo sa akin. Yan. Medyo i-close up natin. Yan. Close up natin para paano makita yung... Yan. Close up natin konti. Yan. Itong maliit nating negosyo ngayon. Nagkakudkod na joke, tamang-tama. Yung mga nyog natin, bibenta na natin ang mura dito sa Metro Manila. Kaya malakas to. Malakas to ngayon. Shout out dyan sa mahilig sa gata. Yan, marami kaming nyog dito. Libreng pakudkod, magbayad nga lang kayo. Yan. Yan. Yan, artista na kayo ngayon. Mapapanood kayo sa buong mundo. Yan, oh. Shout out sa aking kumpare. Yan, oh. Bibili din ng nyog. Yan, magpapakudkod din.
Galing, galing. Pwede na, pwede na. Mamaya tayo naman magpipiga. Kala mo ha? Ikaw mamaya magpipiga. Yan, ito yung kayuran natin. Yan. Yan. At ito naman yung pigaan natin. Yan. Yan ang maliit natin negosyo ngayon. Yan. Yan. At ito yung mga nyug natin, ipapakita na rin natin. Ito yung mga pupunturin natin. Yan. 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 Mura lang yan, 30. Yan. Yan, ito, malalaki. 35 pesos. Yan. Yan, ito yung 40. Medyo malaki na. Pero may tawad pa yan. Pwede pa tumawad. Yan. Tayo na rin magpipiga habang nagkukudkod ang aking kasama. Yan. Tingnan natin kung paano tayo magpiga ng nyug. Yan, para makatipid tayo ng manpower. Tayo na rin na magpipiga. Yan. Yan, ito ang maliit kong negosyo ngayon. Yan, yung mga mahilig sa gata. Yan, dito lang kayo. Kay Diyos Mabalos. Yan. Yan na. Lumalabas na yung gata. Yan. Ayan na. Yan. Yan. Palo ng palo para may lumabas na gata. Yan. Yan, malapit na labasan yan. Nako, konti na lang lalabas dyan kasi pangalawang piga na yan. Yan. Alos wala na lumabas ah. Yan. Yun oh. Yan. Shout out yan. So mahilig sa gata. Yan. Meron tayong hanap buhay dito ngayon. Yan. Ayos na yan oh. Baka iba na lumabas. Baka ibang gata na lumabas. Yan. Baka gata na lumabas. Yan. Yan. Okay. Pakawalan mo na no eh. Wala na. Yan. Yun na, i-release na para bumaba. Yun oh. Yun, ganyan lang pala. Yan. Yan, ibalot na yan. Deliver na, yan. Bigay mo na sa may-ari. Yan. Yan. Yan oh. Mura lang ito oh. Ibayad na kagad. Yan, buhay naman oh. Ayan oh. 100. Wala nang sukli. Sukli 20. Magkalimutan. 40 lang isang nyug. Ayan. Mura. Ito, sukli. Yan, ibigay mo na. Yan oh. Yan, shout out kayo dyan. Babalik ka, babalik ka. Okay. Giveaway siya. Giveaway siya. Yan oh. Libre yan. Oo, masarap.
mga kabukid. Yan. Papakita ko lang sa inyo kung paano pigain itong nyug. Yan. Yan ang unang gata. Yung tawagin na ikakang gata. Yan. Kalimitan ganyan ginagawa natin. Inihiwalay natin yung unang piga. Yan. Tapos, mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung pangalawang piga. Yan, dadagdagan natin ng kaunting tubig yan mamaya. Yan, ipunin muna natin yan. Hiwalay natin. Yan, ipapakita ko rin sa inyo kung paano pigain yung pangalawang piga ng gata. Yan. Usually itong ginagawa natin, may kakang gata at ito yung pangalawang gata. Yan. Yan, malimit ang ginagawa natin yan. Chay. Ito na. Pwede na yan. Sana. Yan yung pangalawang gata. Yan yung gata natin for delivery na. Yan. Free delivery yan. Order lang kayo sa akin. Yan na, for delivery na yan. May service tayong bike. Yan. I-deliver na yan sa Caloocan. Yan. Muli, stay safe. Stay home. God bless. Diyos mabalos.